Pinobre nga chopsuey. Padayon ta sa atong rice and beans challenge. Ang atong buhaton karon kay ala chopsuey na pagkaluto. Dili siya katong inyong nibawan na chopsuey, kani kay pinobre nga chopsuey. Okay. Ang sangkap, di ba nag 100 kroner challenge man sa ta, kauban aning rice and beans challenge, so wala ko garlic. Instead of garlic, akong gigamit ani karon, gamiton ako kay bitlog salt. Garlic salt na siya. Garlic o salt combination. Mugamit sa tag black pepper. Of course, ang utanon. Hindi siya sari-sari nga utanon. O beans, of course. Kay rice and beans ang atong challenge this week. And mugamit sa tag cantarell soup pa. Kung ano siya, cream of mushroom. Mugamit tag mushroom. Kani siya kay dried mushroom. So akong di pa humulan. Aron humok niya ako niya ng slice. Niya saka onion. Mugamit sa tag oil. Gamay na oil para ma-fry sa abang onion, of course. Ano na siya akong ingredients. Ready na tong onion o kanang mushroom. So, kanina lang cantarell soup pa ito ang i-ready po. Nganong ako dang gibutang sa bowl aron makita na ko kung unsa approximately kadaghanon ang sabaw. Ano siya? Sorry, dili magod ko tigluto. Kanang magluto ko para sa ko o sa akong family ra. Dili ko, wala ko background sa ko luto-luto. Sa akong giingon ko ang ganyan ko experimental cooking lang sa atong giinit atong pan. Gamay ra na oil. Igo ra magisa sa mga spices. Actually, kay wala man ko nakapalit o garlic. Maong atong igisa diha kay onion ra. Kung naay garlic, kay unahon akong butang ang garlic sa ang onion. Ako ba, ganahan sila unahon ng onion kay sa garlic. Depende rin na sa inyo kung sino na. Ito nang i-add atong mushroom. Muna gamay na itong mantika gibutang kay ang mushroom i-absorb magud niya ang mga liquid. So igo-igo ra jud para ma-fry ang onion. Ako gibutang na mantika.
Gisa-gisa lang nila to siya ang pag na half cook. Medyo niyos-yos ng mushroom atong butangan o sabaw. Itong gani. And ato ang pakusgan ang heat kay gani na medium heat ra. Ano na to? Bitlog salt, garlic salt. Okay, wala ko yung garlic na yun. Ibutang ganina. Tangasad na ito black pepper. Watan lang natin ang magbukal ni siya. Dali na kayo siya ni bukal kay pinakapusog na hit ang bibutang. And ako karong here ready ang gulay na frozen. Greens lang ako ang gulay kay frozen man siya. Greens lang ako para matangkang ang ice. Pero wala na ako with frozen. Atong i-add to ang frozen na gulay. Sa inyo makita ang beans kaya dili pareha katas ko. Mauna siya basta frozen, dili pero pareha katas ko na igagmay. Pagka-slice na ay subo, pagka-slice na ay pagkas. Ana lang siya, then tabunan siya, iluto og half cook, then mauno na. Diba? Easy ra kaayo. Easy as 1, 2, 3 and ABC.